Mga idol, good morning. Nasa na yung video na po rin idol oh. Morning agianan sa patong sa Santa Margarita National High School ka dito kung eskwela sa unang panahon. Morning ang mga agian rin oh. Medyo makahirap-hirap di gamay dire sa wamanad. Nindo yung view do. Bugno yung kalibutan. Garigang puyo. Garigang puyo dari mga idol bugno yung kalibutan. Kini, kakahoyan no. May mga Mount Everest nga bundok. Oh, unsa ba na? Awan ko ay sa buntot ko sa tuya. Hindi na tuan. Si Mount Everest. Hindang cave. Asa? Kana. Di ko kuno ano mo ko na ba. Ah,